Nakakabit po kasi dito yung yung live wire ng traffic. At patay na rin po official na pagbisita ng ating mga lineman ng APEC dyan sa area ay para pong lumalabas na hindi naman po live wire ng APEC yung nakakabit. Ayun. Pagkos ito po ay mga wire ng telco. Immediate po natin ipapatanggal yan. Hindi mo po ito pwedeng ikabit sa bahay ng ganyan lang ang itsura. Ngayong hapon po, pagkatapos ng interview ito, ay papupunta na ho natin sa safety officer natin, yung inyong lugar. Meron po tayo sa amin rules and regulation po ng ERC. At kung nagkaroon po doon ng pagkakamali o violation, may kapas po yan na penalty. So, ang minimum po niyan, pag first violation po, is 100,000 pesos penalty. Kung hindi talaga matigas ang ulo at hindi pa rin ayusin, is pwede po kami magrekomenda ng cancellation ng kanilang prangkisa. Makakasama natin ngayon sa linya ng telepono kasi si Rodel Bandiola, inireklamo kasi niya, partner, yung pagkakabit ng Albay Power and Electric o Albay Power and Energy Corporation. Medyo nalilito ako. Albay Power and Energy Corporation sa pagkakabit ng live wire sa poste ng kanilang bahay. Ilang beses na rin umano siyang nagreklamo sa pamunuan ng APEC pero wala pa raw silang naging aksyon sa kanyang reklamo. Magandang hapon, Rodel. Magandang hapon din po. Ayan, Rodel, magandang hapon. Maaari mo bang ikwento sa amin itong iyong reklamo? Nakakabit po kasi dito yung yung live wire ng traffic. Yung live wire ng APEC ay nakakabit dyan sa inyong bahay. Okay. Opo. Sino po ba yung nakatira dyan sa bahay at kailan kayo lumipat dyan po? 2021 po, ma'am. Bali, isang taon na kami dito nakatira. Yung kapatid ko kasi patay na, kaya dito na kami tumira. So, naidulog mo na ba ito sa barangay? Ano ang sabi ng barangay? Di pa noon po sa barangay. Doon sa opisina ma'am ng APEC, So, ibig sabihin, diniretso nyo na yung reklamo sa Albay Power and Energy Corporation. dito po sa Bakakay, sa opisina. Opo, dyan sa Bakakay. Okay. Gusto ko lang malaman, ito bang pagkabit ng APEC dyan sa inyong bahay ay merong permiso? Sino ang nakausap? Ano yung naging proseso? Hindi ko po alam ma'am kasi pag lipat namin dito, nakakabit na siya. So, yan ang nakikita namin. Yan yung linya ng kuryente na nakakabit dyan mismo sa inyong bahay. Diretso sa po, may pusti din ma'am, kaso duman sa bahay namin, tinalian, may tali na. Oo. Pag tinanggal namin ng yung tali, babagsak siya. So, ano yung sabi ng APEC, Bakakay? Sabi ma'am, mag-email daw, tapos sa page nila. So yun lang ang naging advice sa'yo, mag-email or mag-message sa page nila. Ginawa mo yon? Opo. Yung sa page man lang ma'am, po. Okay. Message. So Okay. ginawa mo yon pero wala pa ring aksyon yung APEC. Oo. Matanong ko lang, Rodel, gaano na ba katagal itong live wire na nakakabit diyan sa bahay ninyo? Matagal na yan. Taon na, mga ilang taon na? Hindi ko sir. Basta matagal na. Okay. So, matagal na po. okay. Sa ganyang katagal, mga ilang beses na kayong nagreklamo sa APEC? Isang beses lang pumunta ko kasi pinapapunta ko doon ng mama ko. Isang beses lang. Okay. Nababanggit nyo Bakakay, saan partikular na barangay dyan sa Bakakay? Ito. Sa Telegraph po, Barangay 1, Barangay 1. sa May Pier. Ayan, Barangay 1 sa May Pier. Okay, standby ka muna, Rodel, ano? Yaman din lamang partner na nababanggit dito yung APEC o Albay Power and Energy Corporation. Makakapiling natin at makakasama natin sa kabilang linya ng ating telepono si GM Apo Alvarez, ang Chief Operation ng Albay Power and Electric Corporation. Magandang hapon, Sir Apo. Magandang hapon po sa inyong lahat, lalo-lalo na po kay Ma'am Remy at sa inyo Sir Joshua at kay Tatay Rodel.
Rodel, magandang hapon po sa inyo. Opo, narinig niyo po, Sir, GM, yung kwento po ni Rodel patungkol po doon sa live wire di umano ng APEC na nakakabit, nakatali doon sa kanilang bahay. Opo, at ito pong reklamo ni Tatay Rodel, ito po ay kanyang ipinadala rin sa Facebook at meron pa pong kasamang picture. Batay po sa ating initial na investigasyon doon sa picture na kanyang ipinadala at batay na rin po sa initial na pagbisita ng ating mga lineman ng APEC dyan sa area, Opo. ay para pong lumalabas na hindi naman po live wire ng APEC yung nakakabit. Ayun. Bagkos ito po ay mga wire ng telco. Mhm. Yung pong nakasabit. O, Pero para ho makasigurado tayo, Tatay Rodel, sa safety natin, ngayong hapon po, pagkatapos ng interview ito, ay papupunta na ho natin sa safety officer natin, yung inyong lugar, para lang matiyak Opo. na talagang ito ay hindi delikado. Kung sakali naman pong ito ay wire ng telco at hindi wire ng APEC, ay sasabihan po namin yung mga partner natin Ayun. sa telecommunication na kagyat nilang aksyon na naman itong reklamong ito ni Tatay Rodel. May live wire po na nakasama. May lang kasama. namin sa, May Okay. kasama. Pero wag kang mag-alala, Rodel, gaya ng sinabi ni GM, pagkatapos ng interview ay papupuntahan agad ng APEC sa pamamagitan ni GM para matiyak na hindi delikado at kung talagang may live wire dyan yung APEC, sigurado aalisin ka agad yan. Sir Apo, kung sakali po na meron talagang live wire, maipapaalis po ba natin ito kaagad or maipapayos? Ay immediate po natin ipapatanggal yan. kailangan nila ay i-safe. Kasi po, hindi pwedeng pagsamahin ang live wire natin sa mga wire ng telco at lalo tigit, hindi mo po ito pwedeng ikabit sa bahay ng ganyan lang ang itsura. Opo. GM, may mga kailangan bang gawin ng pamilya bago po ito maipaalis o may mga requirements po ba or kayo na po yung bahala? Kami na po yung bahala. Basta pagka dumating lang po yung lineman, sana po ay may tao sa bahay para i-guide kami. Opo. So hindi na po namin kailangang samahan or pumunta po dyan sa opisina ito pong si Rodel or ano po yung mas mabuti po? GM. Sa tulong po ninyong dalawa at ng inyong programa, hindi na po kailangan. Ayun! Yan! Yan po ay action na natin. Sabi ko na Opo. sa iyo, partner, mabilis kausap si GM. Talaga, Automatic ang automatic APEC. ang APEC. Oo, action agad. Action agad. Parang itong programa natin, ura mismo. Ora mismo. Sa APEC, partner, pag nakarating na dyan sa management, yung talagang problema na sa tingin nila kailangan yung agad ng action, ura mismo din yan. GM, masaya po kami dahil ito pong idinulog po sa aming problema ay madali pong aaksyonan ng APEC. Salamat po. Saka, ganito po ang ginawa ko. Nagbuo na rin po ako ng special team headed by others safety officer na ang trabaho po nito ay aksyonan itong mga hinaing at reklamo ng ating mga consumer na may kinalaman sa safety. Kasi po, ayaw din natin talaga at mas sakit din sa loob natin na merong nadidisgrasya hindi lamang ang lineman ng APEC, kundi lalong-lalo na ang ating mga konsumidores. Opo. GM, with that po, maraming salamat Sir Apo Alvarez. Mabuhay po Mabuhay po ang Albay Power and Energy Corporation. Salamat din po sa inyong programa sa pagpapahatid ng mga ganitong problema na madali natin kaagad ma-actionan. Ayun. Thank you Ayan, very thank much, you sir. very much. Mabuhay po kayo. Okay, Rodel. Opo. Narinig mo, Rodel, ha? Ang importante, may tao lang dyan kasi papapuntahan ka agad ng ngayong lineman mismong hapon. ng APEC. Kasi ano to, sir, dapat may poste yata sila dito eh. May poste para matanggal yun. Ayun, yung pupuntahan na yan. Sama na yan sa titingnan. Wag ka nang mag-alala, Rodel. Hintayin mo na lang. May pupunta dyan na tao ng APEC para tingnan ang sitwasyon dyan sa inyong lugar. Okay. Opo, ma'am. Salamat po. Okay, thank you, Rodel. Nasa linya rin partner ng ating telepono si Attorney Greg Opalsa, ang Director Consumer Affairs Service ng Energy Regulatory Commission. Magandang hapon po, Attorney. Yes, magandang hapon po sa inyong lahat. Opo. Attorney, yung po bang mga pagkakabit ng linya ng kuryente halimbawa ng isang electric company or electric cooperative sa mismong bahay or structure ng bahay, bawal po ba ito o okay lang po ba ito?
Sir, actually, hindi po naman pinagbabawal po yan. Ano? Ibig sabihin, lalagyan ng linya ng kuryente yan kung kinakailangan ng consumer. Oo. Ngayon po, dalawang ahensya po ang pinagdadaanan po niyan bago kapitan yan Opo. ng mga kuryente. Ang una po dyan is yung local government. Under the building code po kasi, sila po yung mag-i-inspect kung tama po yung mga instalasyon na gagawin dyan sa mga bahay o sa mga ekstruktura. Sila po yung nagbibigay ng electrical permit. Yan po po. yung naaayon sa batas. Opo, yan po attorney yung sinasabi nyo, yung connection mismo sa bahay. Pero ito pong napapag-usapan natin ngayon, ito po yung kable na napadaan lang sa bahay at parang itinali sa bahay. Hindi naman doon talaga yung connection papunta sa ibang lugar o papunta sa ibang kabahayan. Opo. Meron po tayo sa amin rules and regulation po ng ERC, yung standard po, no, na required para sa DIU kung paano niya i-install yung kanilang mga linya. At kung nagkaroon po doon ng pagkakamali o violation, may dapat po yan na penalty. Kasi po may standard po kung ano po yung taas at kung dapat ilagay yung mga linya ng kuryente. Hindi po basta-basta yan. So, alimbawa po, attorney, hindi naman natin hinihingi. Medyo kung minsan may nangyaring disgrasya, sino po ang mananagot sa ganitong mga pangyayari? Kung yan po ay linya ng isang distribution utility, sila po ang mananagot dyan sa mga aksidente ng mga wiring, hindi maayos na installation ng mga wiring. Sila po ang sasagot kung ano man po ang mangyari sa mga konsumidore. Kung makaka-apekto po yan sa mga konsumidore. Attorney Ufal, sa magandang hapon po. Attorney, sa batas po ng ERC, halimbawa po may nilabag po, napatunayan pong nilabag ang APEC or napatunayan po na ito pong linya ng kuryente ay talagang galing po or ang may kagagawan po is APEC. Ano po yung pwede pong isang pa sa kanila? Ano po, po ba yung liabilities ng APEC? As far as po sa amin, sa ERC administrative po, may penalty po diyang nakaakibat sa batas. So, ang minimum po niyan, pag first violation po, is 100,000 pesos penalty. Pag hindi po nila naayos yan, may penalty po na dagdag na babayaran sa lahat. Kung hindi talaga matigas ang ulo at hindi pa rin ayusin, is hindi po kami magrekomenda ng cancellation ng kanilang prangkisa or violation ng kanilang prangkisa sa Congress. Opo. Attorney, ito po kasing nagreklamo, ito pong bahay nila medyo matagal-tagal na. Ibig sabihin nito, pwedeng hindi lang po ito yung bahay na may ganitong sitwasyon. Maari pong marami pa din sila. Marami po ang nanonood ngayon, attorney. Ano po ang mensahe nyo sa publiko po at sa may mga kaparehas po nitong sitwasyon? Kung meron po kayong nakikitang pagkakamali sa mga instalasyon ng mga kuryente dyan po sa inyong nasasakupan, pwede po kayong dumulog po sa ERC. Meron po kaming email address, consumer@erc.gov.ph. Pwede niyo po kaming i-email doon at kami po magtatawag ng pansin sa mga distribution utility o kaya sa ALECO po. Opo. Attorney, mensahe na lang po sa mga electric cooperative or electric corporation na para malaman po nila kung ano po yung dapat at hindi dapat gawin, especially po kung yung concern po ng safety po ng ating public ay naandon. Opo, ako po yung nananawagan on behalf of the ERC. Dapat po, sundin po natin yung alituntunin natin na naaayon sa rules and regulation ng ERC at ng batas. Yan po ay para lamang sa seguridad ng ating mga konsumidores na maging safe po yung kanilang mga tirahan at kanilang mga buhay din po, no? Kasi po medyo delikado po yan kung hindi po naaayon at nasa batas yung kanilang pag-install ng kuryente. At malaki pong problema yan. Malaki pong penalty ang i-impose ng batas kung magkaroon po ng pagkakamali. Opo. With that po, Attorney Greg Ofalsa, maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo dyan sa Consumers Affairs Service ng Energy Regulatory Commission. Maraming salamat din po, ma'am, sir. Opo. Thank you so much. Mabuhay po kayo. Okay. Balikan natin si Rodel. Nasa linya pa ba? rin Rodel? si Rodel. Okay, Rodel. Huwag ka mag-alala, Rodel. Nangako na mismo si GM Apo Alvarez na mismo ngayong hapon, dapat may tao lang daw dyan sa bahay nyo kasi pupunta dyan yung team ng APEC. Ano?
Opo, Opo, sir. Opo, para ma-action na yan ang problema mo. Oo, mari din tayo partner na sumama. Sasamahan ka namin na Rodel, yung APEC, makikipag-coordinate tayo partner kung kailan sila pupunta, anong oras ngayong hapon partner para makasama natin at matingnan natin partner kung ano yung aksyon na gagawin ng APEC. Yan, mas maganda partner. Siguro mamaya malaman natin kay GM Apo off the air anong oras ba pupunta para ma-witness Correct ka dyan, ng programang partner. ito. Ayan, Rodel, maraming salamat sa iyong idinulog na problema sa amin at huwag kang mag-alala. Naandito palagi ang programang Tabang Ora mismo para tulungan ka. Salamat po. At ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay